Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. It's Kuyskiko. And today, gagawa tayo ng bagong, hindi na masyadong review parang ano na lang, parang swatches. Dahil first time kong ma-receive yung ibang mga shades ng mga products na to. Actually, pinadala sa akin to ng GLAMSKINMANILA. If you remember, dun sa mga unang-una pang videos ko, lalong-lalo na yung makeup essentials ko for guys, ito yung isa sa mga naging popular na shades at product. Ito yung cream blushers ng GLAMSKINMANILA. Wala lang, swatch party lang tayo, tapos itatry ko lang sa face natin para rin makita nyo kung ano yung mga shades na pwede sa atin or pwede yung marerecommend ko sa inyong mga shades. This has been one of my favorite blushers, kaya kung gusto nyo malaman kung bakit, just please keep on watching. So this one costs 120 pesos each. Ito nga yung kanyang packaging. Ayan. Nakalagay lang dyan, shake it, squeeze it, mix it, drop babe cream blusher. Please keep and store in a cool, dry place. Avoid excessive humidity. Tapos dito sa likod, nakalagay siya na February 2022 yung kanyang expiration. Meron lang mga numbers dyan. Again, if you use the code LIBERAL sa kanilang website, which is www.glamskinmanila.com, upon checkout at naka 500 pesos kayo, you can input my code LIBERAL to get 20% off of your purchase. So all year round yan. Kung gusto nyong makatipid, of course 20% din yon. Kung meron pa kayong ibang mga products na gusto sa GLAMSKIN, you can check their IG page or yung kanilang website. Marami silang mga bagong products ngayon. Isa to sa mga OG ng GLAMSKIN na product and still available pa siya sa kanilang website. Pinadala din tayo ng Color It Easy ng swatch stencils. Aba, ang tawag dito? Stencils. Ayan. Color It Easy. How to use. Ayan. Palagay lang dito. So, it's a good opportunity para gamitin natin itong mga stencils na to dahil mas madali ka na makakapag-swatch. So, kung meron sa inyo na nag-vlog din about makeup or makeup enthusiast, then check nyo yung page. Ililink ko na lang sa baba lahat ng website ng GLAMSKIN, IG nila, pati ng Color It Easy para makita nyo kung ano-ano yung mga stencils na pwede nyo gamitin sa eyeshadow, sa pangkilay, sa lipstick. Yan. Ang dami nilang mga stickers. And reusable siya lahat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Uy, sakto. Ito. 7. Itong last ko na lang sa inyo yung mga shades na na-try ko na. So, I have here 7 shades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Swatch ko muna siya dito. Tingnan natin kung paano siya. Ito yung kanyang packaging inside. Sealed siya. Papansin nyo, merong plastic na nandito. Tapos, it has 10 ml. Andun din yung expiration date. Andito rin yung ingredients, which is virgin coconut oil, French clay, oxides, vitamin E, and grapeseed oil. Nauuso na naman kasi ngayon ng mga cream blushers. Kung nakikita nyo akong tumitingin dito kasi dito yung viewfinder ko. Just making sure na nakafocus and maayos yung ating lahat para nakikita ko rin kung nagre-record. Anyway, I think ang 2020 na pupunta na tayo sa mas more at nagiging na tayo sa mas more on the natural side. Siyempre, if you're the type of person that enjoys full beat makeup, okay lang din naman yun. You do you. Kung anong trip mo sa buhay, gawin mo. Anyway, it's just makeup. It washes off. And we can all express art through makeup. So, ang gagawin natin, of course, swatch ko siya dito sa non-tattooed side ko. Tapos, lalagay natin siya sa cheeks. And ako kasi mapaglagay ako sa eyelids and sa lips. So, try muna natin siya. Uy, hindi siya paper sticker. Parang it's made out of plastic. Lagay natin siya dito. Tapos, kukuha ko na lang ng picture mamaya. Okay, dito na tayo sa swatch. Okay, so ang una natin is yung pink Chic. Buksan natin. Lamig. Hinaan ko na yung AC dito sa studio pero lamig pa rin. Shake daw. Okay, this is how it looks like. Dito natin lagay. Ito siya. Pag smudge mo siya, ayan yung kanyang kulay. Again, cream blushers ito kaya ito ko lang siya ilalagay. Ayun, pink Chic. Blooming pink. Okay, sa blooming pink tayo.
Medyo subtle hint lang. Ito kasi medyo Barbie pink siya. Ito medyo nude pink as per the packaging. Teka, medyo mahirap tanggalin ang shake it. Ayan siya. Kita nyo ba? Okay. So, ito yung mga very natural pink lang. Na-wash off ng cam. Very natural pink shade. Next natin is okay, Sunkissed naman. Ayan siya. Kahit hindi siya lipstick. Ba't kaya lipstick yung ginamit kong stencil, no? Kasi pwede rin naman siya sa lips, eh. Tayo naman natin tong Peach Lady. Uy, sobrang pigmented na, no? Ito naman parang bright orange na compared siya dito. Ito yung pinaka-subtle, yung kanilang blooming pink. Pero itong Peach Lady, sobrang peachy. Ang ganda nito. Next natin is Red Hot tayo. Ito ko siya nilagay sa taas. Ayun. Medyo may pagka-plum, pinkish, reddish shade siya. Yan. Nice. Gusto ko yun. Ito yung Red Hot. So, nilagay na natin siya dito. Nantry ko na to, itong Autumn Girl before. Ayun, kaya ko siya gusto dati. Yan. Very natural yung kanyang pagka-peachy tone na parang natural flushed look. Ganda to. Yung last but not the least, yung aking favorite, yung Drunk Babe. Talaga sold na sold ako sa kulay nito. Namiss ko to. Ito nyo kung bakit. Ito yung perfect na drunk shade para sa akin. Yung combination na siya ng orange, pinkish, tapos peach. Gustong-gusto ko talaga tong Drunk Babe na shade na to. So, yung Drunk Babe, kaya ko siya nagustuhan kasi darker version siya nitong Autumn Girl. So, tanggalin natin tong mga okay. So, kailangan lang natin linisin yung mga side at linisin natin tong stencil kasi sayang naman for next use. Bad application. It's my fault. Okay. So, we have here Pink Chic, Blooming Pink, Sunkissed, Peachy Lady, Red Hot, Autumn Girl, saka Drunk Babe. In my experience naman, very long-lasting itong dalawang shades na nagamit ko na before. Pero the rest, hindi ko pa kasi siya natatry. But we're gonna try it right now. Pink Chic. A little goes a long way. Very blendable. Bad application. Kasalanan ko. Something on the lips and eyes. Ayan. Pink Chic. Okay, next natin is yung Blooming Pink. Lagay ko lang siya dito. Ito kasi medyo pastel na siya. Yung medyo powder pink yung kanyang kulay. Okay, ito talaga sa mga tisay. Blooming Pink. Next natin is yung Sunkissed. Ito naman sa face, para siyang nag-beach. And lips. Gusto ko siya sa mata. Very natural siya sa eyes. Ayan. This is Sunkissed. Peach Lady, which is itong parang bright orange. Whoops! Hinay-hinay. Tingnan tayo sa lips, eyes. Wearable pa rin ito sa akin, pero sobrang okay nito sa Moreno. Kasi sa Moreno, flattering ang mga peachy tones. Okay. Ito ang Peach Lady. Pero sobrang kontian nyo lang mag-apply kasi a little goes a long way. Next natin, Red Hot. Parang maling nasa gitnang shade na tayong nag-gaganito Dapat yata ito last. Okay, gusto ko to kasi gusto ko yung mga vampy look. Parang nilamig ka. Ganda niya sa lips. Ganda sa eyes. Sobrang daling mag-blend. Okay. This is Red Hot. Lakas makatisoy nito. Very Korean. Puti ko dito sa shade na to. Gusto ko to. Gusto ko tong Red Hot na to. Autumn Girl. Ito naman, natural na. Kung gusto nyo ng safest bet, Autumn Girl. Kaya kung ayaw nyo ng sobrang tengkad, okay na okay tong Autumn Girl. Even sa lips, nude siya sa lips. Okay, yan yung Autumn Girl.
Again, nagamit ko na to before. Very natural blush lang siya. Ako kasi pag nagaganito, yung gusto ko, nagagamit ko sa lips, nagagamit ko sa cheeks, nagagamit ko sa eyes. Para pag madalian, yun lang dala ko. Okay, on to my favorite shade. Drunk Babe. Sobrang gustong gusto ko to. Ayan o. May hint siya ng brown, orange, peach. Halo-halo na siya. And sa akin mukha lang lasing. Which is, gusto ko yung effect na yun. Parang healthy ang kulay mo. Lagay tayo sa eyes, sa lips. Okay. This is my favorite shade. Drunk Babe. Baliktad na naman. Drunk Babe. Yan. Dun sa 7 na shades, ang favorite ko is yung Peach Lady, yung Red Hot, Autumn Girl, saka yung Drunk Babe. So for just 120 pesos, you'll get amazing pigmentation and blendability. And gusto ko yung mga kulay niya kasi very versatile siya. Meron siyang pang fair skin tone hanggang pang moreno and very perfect siya para dun sa mga natural days na gusto nyo mag-blush pero hindi yung pakak na blush, na face color. Kasi kagaya ngayon, wala naman akong foundation. So, ang nangyayari, parang blush lang sa akin okay na kasi nabigyan na ng kulay yung face ko. Hindi na siya masyadong pale kasi pag nalabas ako ng ganito, parang masyadong maputla. Kaya kailangan ko ng konting-konting hint ng blush. Kaya gustong-gusto ko yung Drunk Babe nila kasi it's giving me that healthy color na hindi ako halatang naka-blush on. Parang ganon. So, yun. Pag naka 500 pesos pa kayo, pwede nyo pang ilagay dun sa website yung aking code na liberal. So, you'll get 20% discount. Malaking tipid na rin yung 20% na yun. Sana na-enjoy nyo yung buong video. Pasensya lang kayo, tinali ko na kasi baka mamaya mairitan mo kayo, kakahawi ko ng buhok. At para din makita nyo kung ano yung tsura niya ng buong mukha. If you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. My social media accounts will be linked down below and here sa screen. If you have any other requests, feel free to DM me or comment it down para magawa natin ang paraan. I'll see you guys soon. Thank you guys for watching and God bless. Bye!